Kaya nandito po tayo for the restoration of our oven. Yan. Ipapakita ko po sa inyo kung paano nire-restore yung oven. Kasi ito medyo may kalawang-kalawang na ganun. Kaya gagawin po natin, pipinturahan natin siya ng high temp spray paint. Tapos, syempre, lilihain muna natin siya. Actually, ito naliha ko na ito kanina. Yan. Makikita nyo, yan. Meron na siyang konting pintura na pinturahan ko na yan. Naliha ko na. Yung may mga kalawang, naliha ko na ng konti. Yan. Tapos, naglagay din ako syempre ng mga papel para hindi mapinturahan sa lahat. Ngayon, yan. Ang gagawin din natin is, magsuot tayo nito kasi masakit sa ilong. Kaya ang gagawin po natin ay, wait lang. Ayan. Yung may mga kalawang, pinturahan natin. Ito kasi maganda to dahil ito kahit sa ano to, sa mainit, ganyan. Sa flat, hindi to flat. Ayan, pinturahan natin. Actually, ito, hindi naman siya gano'ng may kalawang-kalawang ng konti. Kaya lang, nililinis ko lang siya, minemaintain ko lang para hindi na rin nasirapan. Yan. Diba? Konting, para at least tumagal itong oven natin. So, ayan, nakikita niyo mga kabadis. Yan. Wala na siyang gano'ng kalawang. Kasi actually, napinturahan ko na ito kanina. So, saka naliha ko na rin siya. Tapos na first and second coat ko na ito. Kaya ayan, makikita nyo, wala na siyang kalawan. Diba? O, maayos na siya. Okay na. Parang bago-bago na ulit ang ating oven. Kaya ayan mga kabadis, yan ang ating ginagawang restoration para sa oven natin. Itong oven ko matagal na ito, mga ano na siya, more than 6-7 months na ata. Ay, 7 years. Ngayon, pang second paint na to. Pag may nakikita akong mga kalawang-kalawang, ito lang ang aking ginagawa. Spray paint. Ayan mga kabadis, sana may natutunan po kayo. Bye-bye!